first and only wildlife and conservation program in the Philippines. Speechless. Pero mukhang malaki, no? Atas ng hangin! Is 15 years strong. The power. It continues its advocacy in rescuing and treating animals. Yung mga ganitong klaseng stay, ilang beses nating inattempt na hanapin sila. Ah, yun na. I try to smell it just to check if there's any infection. Showcasing the beauty and wonders of nature. Especially of the Philippine endemic species. First time ko makakita dito up close at mahawakan. Meron na raw glow at 12 o'clock. Yay! Bringing stories of hope and inspiration to save the environment. Dalawa sila! Oh my God, dalawa! Not only here in the country, but also abroad. Nandito lang sila sa paligid. Ah, dear. Stop. Go. There you go. Ganda. Hosted by two of the most credible wildlife veterinarians in the country, Doc Nielsen Donato and Doc Ferds Recio. This is Born to be Wild. First and only wildlife and conservation program in the Philippines. Speechless. Pero mukhang malaki, no? At taas ng hangin! Is 15 years strong. The power. It continues its advocacy in rescuing and treating animals. Yung mga ganitong klaseng stay, ilang beses nating inattempt na hanapin sila. I try to smell it just to check if there's any infection. Showcasing the beauty and wonders of nature. Especially of the Philippine endemic species. First time ko makakita dito up close at mahawakan. Meron na raw glow at 12 o'clock. Yay! Bringing stories of hope and inspiration to save the environment. Dalawa sila! Oh my God, dalawa! Ang ganda. Not only here in the country, but also abroad. Nandito lang sila sa paligid. Ah, dear. Stop. Go. There you go. Ganda. Hosted by two of the most credible wildlife veterinarians in the country, Doc Nielsen Donato and Doc Ferds Recio. This is Born to be Wild.
first and only wildlife and conservation program in the Philippines. Speechless. Pero mukhang malaki, no? Ang taas ng hangin! It's 15 years strong. The power. It continues its advocacy in rescuing isang batang whale shark o butanding ang nakuha ng lumalong sa Tubataha Reef sa Palawan o May 13. Pero kapansin-pansin ay nakalambiting net sa kanyang katawan. Ayon sa nakakita, may sugat na rin ang butanding sa leeg dahil sa higpit ng nakasabit na net. Sa tagal, tinubuan na rin ang barnacles o maliliit na crustaceans ang net sa katawan ng butanding. Sinubukan ng mga nakakita na tulungan siya pero nagpumiglas ito. Maaaring aksidenteng sumuot sa nakakalat na net ang butanding. Di tulad ng kapwa niya butanding, mahihirapan na siyang mamuhay. Pwede kasi siyang sumabit sa mga bato sa ilalim ng dagat at tuluyang masakal. Kung ang butanding nagawa pang makaligtas ang dugong na inireport sa mga opisyal ng Aburlan, Palawan, hindi na nagawang makatakas sa kamay ng tao. Unang natrap ang dugong sa baklad na ito, pero hindi na rin ito naabutan doon ng mga barangay official. Sa halip, ito na ang tumambad sa kanila. Mga pira-pirasong katawan na ng dugo ang naabutan ng mga opisyal ng barangay. Agad nila itong inireport sa mga otoridad para managot ang salarin. Inilibing din nila agad ang katawan ng dugo. Nasa IUCN Red List ang mga butanding at dugong. Ibig sabihin, endangered at may banta na sa pag-uubos sa kanilang lahi. Kung mawawala sila, apektado ang pagbalanse ng food chain sa ilalim ng dagat. Suntok sa buwan na makakita ng baboy dama sa wild dahil sa kanilang ilap at liksi. Pero dito lang Pebrero, naresko ng Wildlife Unit ang baboy na si Mona na iniwang nanghihina sa gilid ng kalsada. Isa pang threat na nag-a-arise is yung breeding them with the other species of pigs that we have, no? Ito yung itsura niyong last February, oh, sobrang payat. Kita mo talaga yung ribcage niya. Halos hindi na daw siya makatayo noon. Ang akala nila, nung kinuha nila, mamamatay na to anytime soon. Libo-libong makapagsik na hantik. Ow! Ooh! Ah! Ooh! Ooh! Ah! Sakit! Grabe! Mas agresibo daw yung mga langgam pag ganyang stage ng ano. Di mo? Amoy krudo. Today is the barter day. Nandun sa side na yun, karamihan sa mga produkto nila ay mga sea products. Gusto mo palit? Hindi. Hindi, ayaw niya. Walang gustong ano, palit sa manok ko?
Okay, the message came from Tina Cute Videl. Dok, paano po ba i-handle yung aggressive na Shih Tzu? Nakatrauma po kasi nung first, actually the last po na pinag-groom natin namin siya. Problema to ng mga madaming pet owners. Sometimes kapag ang aso naging aggressive after groom, siguro na mayroon silang painful or not pleasurable experience from the grooming. So na-associate na nila yun, kaya ayaw na nilang. Anong pwedeng gawin? Pumunta sa veterinaryo, pasurin. Sometimes, ang problema lang pala, masakit yung ipin na iniinda matagal na. Kaya, they're cranky. O kaya, masakit pala yung tenga. O kaya, may problema sa isang parte ng katawan niya na iniinda niya for the longest time. Kaya, nagiging mas aggressive and protective na rin siya sa kanyang sarili. Your veterinarian will be able to prescribe you medications and suggestions on how to calm your dogs. So, if you have other questions, huwag lang po kayo mahiya na magtanong sa ating social media page. Hi, good morning. Tanong isa, bakit yung aso mo hindi lumalaki? Adult na siya pero parang tuta pa rin ang itsura niya. There can be a lot of reasons behind this. Kailan malaman natin na wala siyang mga congenital diseases, ano? Sometimes dogs, pag pinanganak, merong mga congenital defects tulad ng merong mga butas na hindi nagsara sa liver o kaya sa heart, hindi nagsara. This can cause stunting o yung pagkabansot ng mga alaga natin. Kaya mas maganda ipa-check natin. Or minsan genetically maliit sila. Sa Shih Tzu nga meron tinatawag na princess type. Yun yung runt or yung bansot dun sa mga magkakapatid. Sana nasagot ko yung katanungan. And thank you for watching Born to be Wild. Maliksi at mailap ang mga baboy ramo sa wild. Pero dito lang Pebrero, naresko ng wildlife init ang baboy na si Mona na iniwang nanghihina sa gilid ng kalsada. Ito yung itsura niya last February. Oh, sobrang payat. Kita mo talaga yung ribcage niya. Halos hindi na daw siya makatayo nun. Ang akala nila, nung kinuha nila, mamamatay na to anytime soon. Sa unang tingin na akalain purong baboy ramo si Mona. Okay, come on. Ayan na, lumalapit na. Pero nang lumapit siya sa akin, napansin kong iba ang itsura nito. Suntok sa buwan na makakita ng baboy damo sa wild dahil sa kanilang ilap at liksi. Kaya kadalasan sa mga rescue center namin sila naaabutan. Gaya ng baboy na si Mona na na-rescue ng grupong wildlife in need sa Murong, Bataan. Maswerteng naabutan pang buhay si Mona na nanghihina noon sa gilid ng kalsada. Noong nakaraang Febrero, may nireport dito sa Wildlife in Need na isang baboy daw na iniwanan dito sa isang barangay sa Murong, Bataan. Pagkatapos ng tatlong buwan, ito na si Mona ngayon. Pero si Mona, posibleng hybrid na baboy at hindi purong baboy ramo. Alright, Mona. Yuhu. Okay, come on. Ayan na, lumalapit na. Come on. Napansin kong naghahalong itim at puti ang kulay ng katawan niya. Gaya ng mga hybrid. Posible bang may farm dun sa paligid doon? Posible, kasi dito sa parting Murong, Bataan, marami nagre-raise. Madami kasi niyan sa Pilipinas na minimix nila yung mga warty pig sa mga domesticated and then binebenta nila as baboy damo. Habang pinapakain ko si Mona, napansin ko ang isa pang baboy sa katabing kulungan. Siya pala si Lino, ang endemic na Philippine warty pig na nirescue namin noong nakaraang taon. Oh! Dito ba yun?
Sumusugod! Ayan oh. Sumusugod siya. Etong si Lino. Ayan. Ito na siya ngayon. Natin, nakatira lang siya doon sa isang maliit na kulungan. Kulungan ng baboy na ang putik. Ngayon, tignan nyo. Paikot-ikot siya dito sa kanyang enclosure. Ilan sa mga palatandaan ng mga endemic ng warty pig ang kanilang tusks sa nguso. Warts na ginagamit ng mga lalaking baboy pang depensa. At kanilang mane o yung buhok sa ulo. Mga katangian na wala na sa rescue baboy na si Mona. Gusto ko sanang bigyan ng gamot itong si Mona, pero kasi napaka-frail pa niyang kanyang condition ngayon for me to restrain her and give the medications. Anong plano niyo sa kanya ngayon? Iaano namin yung condition niya kung may mga problema niya pa sa ano. Palalakasin pa. May apat na endemic species that we have here in the Philippines. Yung tatlo doon, may banta na ng pagkaubos. Yung isa is already critically endangered. Isang resulta ito ng malawakang hunting, poaching. Isa pang threat na nag-a-arise is yung breeding them with the other species of pigs that we have. No? Ayon sa mga eksperto, malaking banta sa populasyon ng endemic species ang mga hybrid. Maaari kasi ma-extinct o maubos ang mga endemic kapag dumami ang mga hybrid. Nagkakaroon ng exchange ng traits. Some of the traits ng wild animal will of course transfer doon sa mga domesticated. Once na nagkaroon ng continuous hybridization at mag-develop ng ganun na trait ang wild, and then they will yung magiging parang puti lang siya na ano like the domesticated ones, it will increase yung predation. So it will affect yung survival ng population. So ganun ang impact ng ano no ng hybridization. Ang mga katangian ng baboy damo ay mahalaga para magampanan ang kanilang trabaho bilang natural seed disperser sa gubat. Kung pilit natin itong iibahin dahil sa hybridization, apektado hindi lang ang kanilang lahi, pati na rin ang buong sistema ng kalikasan. Libo-libong mapapagsik na antik. Ow! Ooh! Ah! Ooh! Ooh! Ah! Sakit! Grabe! Mas agresibo daw yung mga langgam pagka ganyang stage ng ano. Imo, amoy krudo. Paniwala ng ilan, ang sino mang lumapit sa cottage, papahamak. These are aquatic snakes. And yet, merong garapata tayo nakikita dito. At tapos nandito siya sa gitna ng ano, nasa gitna siya ng dagat. It's been 11 years that I started Born to be Wild. Ngayon lang ako nakarating dito. Napaka-importante pala ng Pilipinas para sa mga birds na ito. Sa hindi nila inaasahang pag-atake ng dayuhan. Di rin patatalo ang fiddler crab. Sino kaya ang magwabagi? May question tayo dito galing kay Roberto Esparago Bartolay. Doc Ferds, aso ko po, bingi, wala po nang itinanganak. Alaman lang po namin na bingi nung lumaki na. Di po na pa-check up ni minsan. Ngayon lang po din ako nakakita ng aso na bingi. Sana po matulungan niyo po ako sa aso po namin. Salamat po. I'm so sorry to learn about your dog, no? Dog's condition. Yes, may mga aso na nabibingi. Or minsan pinanganak na silang bingi kaya their new learning curve din na mas mabagal, mas patagal, no? However, may mga aso naman na nabibingi because of certain condition like trauma, accidents o kaya yung mga medications, no? Drugs na binigay sa kanila that can cause deafness. Isa pa, siguro mas maganda kung hindi natin for your dog's safety, hindi na ilalagay lang natin sila sa isang lugar na safe sila. Sa fence area, sa loob lang ng bahay, hindi sila pakalat-kalat dahil pwede silang ma-aksidente. Dahil hindi nila naririnig kung sakaling merong mabubusina o kaya tawag sa kanila, hindi sila madaling ma-startle. However, hindi man sila nakakarinig, they can sense vibrations from the floor. So kung tatawagin mo siya, pwede mo i-stamp yung iyong paa
and that will create vibrations sa floor, parang giving signals to your dog na nandyan ka na. O kaya, pagpadating ka, para hindi sila ma-startle, magbato ka dun sa harap nila ng halimbawa chinelas or kahit anong gamit, near their area of vision para makita nila kung papalapit ka na or naandyan ka na, so that they know more or less. No? So these little things can help your dog adjust, at it's still very much compatible to life. Okay, may katanungan lang kayo, sulat nyo lang dito at susubukan naming sagutin yan every week. Hi, Quenny Cruz. Thank you sa iyong katanungan. Ano? Ang tanong mo is kung normal ba na nagkakaroon ng mga patsi-patsi yung pusa mo. No? Hindi to normal dahil ito ay isang sinyalis ng skin disease. Pwedeng fungus yan or pwedeng allergies. Pagka nasa-stress kasi yung mga pusa, they keep on leaking an irritated area. Naglalagas o nagsished yung kanilang balahibo dyan. So, I advise na mapacheck mo ito. May question tayo dito galing kay Nacious Pets. Doc, ano po kaya ang posibleng cause ng sudden na pagpayat ng mga rabbits kahit okay naman ang food intake nila? Okay, Nacious Pets, no? So, yung mga rabbits mo, tignan mo mabuti kung ano ang pinapakain. Baka hindi tama doon sa age at saka doon sa yung proportion na pinapakain mo sa kanilang pellets at saka ng hay. Number two, kailangan pasuri mo din, baka may mga parasites ang iyong mga rabbits, no? Baka meron silang mga intestinal parasites that are competing with the food that they're ingesting. Kahit madami ng madami ang pagkain nila, pero madami naman pala silang competition sa loob ng kanilang intestines, no? And if you have other questions, please post them dito sa ating message box, so we'll try to answer them for you. Hi John, yung tanong mo tungkol dun sa dog mo na may bukol sa puwet, ano? Hindi ko ma-visualize kung anong problema niyan, pero if your dog is a male at yung bukol na yun is tabi ng puwet niya, tapos lumiliit, lumalaki, nahihirapan dumumi yung aso mo, malamang meron siyang perineal hernia, ibig sabihin nag-loose-loose yung kanyang colon dun sa butas malapit sa puwet niya, or pwedeng tumor ito. So I wish, you know, I could see your dog para mabigay ko yung definite diagnosis. Paniwala ng ilan, ang sino mang lumapit sa cottage, papahamak. These are aquatic snakes, and yet merong garapata tayo nakikita dito. At tapos nandito siya sa gitna ng ano, nasa gitna siya ng dagat. It's been 11 years that I started Born to be Wild. Ngayon lang ako nakarating dito. Napaka-importante pala ng Pilipinas para sa mga birds na ito. So, hindi nila inaasahang pag-atake ng dayuhan. Hindi rin. Gamit ang patpat at basket, ilang residente sa Tarlac ang nanunungkit mula sa mataas na puno. Hindi para manguha ng mangga, kundi ng mga itlog ng libo-libong mababagsik na hantik. Ah, sakit!
sa isang colony o grupo ng mga langgam tulad ng hantik o weaver ants. Bawat isa sa mga langgam ay may kanya-kanyang ginagampan ng papel. Ang queen ant ang nangingitlog. At ang worker ants ang humahanap ng pagkain. At nagproprotekta sa mga lungga at itlog ng kanilang grupo. Maliit man, hindi namin pwedeng ismulin ang mga bida sa araw na ito. Dahil isa sila sa pinakamasakit mga gat na insekto sa tuwing naharap sa panganib. Ano nangyari? Masakit ba mga gat? Just to feel how well this ants defend their nest, we saw how aggressive they attack. Sa Tarlac, nangunguha ang ilang residente ng itlog ng mga hantik, kabilang na si Serio. Pero dahil 15 taon na niya itong ginagawa, halos manhid na raw siya sa mga kagat nito. Nung unang-una po na nanguha po kami, parang tumakbo po ako kasi masakit po talaga. Parang ayaw ko pong dumampi sila sa katawan ko, masakit po talaga yung kagat nila. Pero ngayon po, matapang na po. Parang baliwala na po yung kagat ng antik sa amin. Kailangan niyang tiisin ang bawat kagat dahil ang mga antik ang kanyang pinagkakakitaan. Ngayong umaga, magugulo ang tahanan ng mga antik. Ito pala yung pang-harvest nila. At sigurado gugulo-gubi niya yung malaking pugad na yun, no? Hanap ni Serio. Mga pabilog na lungga, ito ang bahay ng mga antik. Makikita nila na pag yung nest na ay mga dalawang dahon lang ang natutuyo. That is the exact time kung kailan mag-harvest. Sa hugis ng kanilang mga bahay, pag medyo elongated yan, weaver ants talaga ang nakatira dyan. Gamit ang basket at mahabang panungkit, tinutumbok ni Serio ang pugad ng mga langgam. Yung bahay po nila para mawasak po para mahulog yung itlog. Nang mabulabog ang lungga na mga antik. Kita mo, aggressive talaga sila. Ow! Ooh! Ah! Ah, sakit! Ano po ba ang pwedeng namin gawin sa aso namin na one day na pong hindi nakakain? Tapos po, ang dumi niya ay dark brown na matubig. Naawa na po kami sa kanya. Sana po yung masagot niyo agad para po maagapan. Salamat po. So, sorry about that, no? Yung aso mo may be exhibiting signs of gastroenteritis. Dahilan nito, na kadahilanan nito, baka mayroong bulate, mayroong intestinal parasites, mayroong infection gaya ng bacteria. Iba't iba ang gamot sa bawat kondisyon. So, pinaka the best pa rin ay dalhin sa veterinaryo. Your vet will probably do fecalysis sa alamin sa dumi kung mayroong parasite, no? Or mga test na gagawin para malaman kung may produce o wala infection. At kung meron nga, kailangan siyang purgahin, kailangan siyang bigyan ng gamot para dito sa mga protozoa o wala infections. At bibigyan ng oral dehydration salts para mapalitan yung mga nawawalang liquid sa katawan. So, I hope we answered that question. And if you have other questions regarding your pets, please ask them here and we will try and answer them too. Okay, may question tayo dito galing kay Elmar Castro Lopez. Ano po ang gamot para sa asong maraming pulgas? Elmar, so yung aso mo kahit nakatali, hindi ibig sabihin noon hindi na siya magkakapulgas. No, yung pulgas yung pupunta sa kanya. The best na gawin is bigyan mo ng anti-tick and flea preventive, no? Alam mo kasi yung mga pulgas kapag sumisipsip yan ng dugo, can cause anemia lalo na kung sobrang dami ng pulgas niya. At nakaka-transmit ito ng mga diseases, halimbawa ng mga bulate, no? Tapeworms kapag nakakain yung aso mo. May mga shampoos din at saka soap pero not as effective as the ones that you give orally and then you spray or yung mga spot-on treatment na nilalagay sa likod nila. The best is go to your veterinarian
and consult them for the best treatment for your dog. I hope I answered that question, and kung may katanungan pa kayo, tanong nyo lang dito. Okay, may question tayo dito galing kay Kai N. Doc, ano po ang gamot sa namumula po skin niya? At kamot ng kamot. Lagi ko po siyang pinapaliguan at wala po siyang purgas. Isa sa mga skin problems, kagaya ng scabies, fungal infection, yeast, no, dermatitis. Pinakamaganda nito ay sa magpunta sa veterinaryo mo, magpatingin, magpasuri para malaman kung ano talaga ang problema at root cause ng kanyang pangangati. Sa gayon, mabigyan ng tamang lunas. So I hope I answered that question, Kai N. And if you have other questions, please write them down and we will answer them for you. Sa wild, matinding laban ang nagaganap. Sa pagitan ng iba't ibang hayop, narito ang tatlong matitinding away ng aming nakunan. Sa paghahanap ng ligtas na matitirhan, dalawang fiddler crab ang nagtagpo. Ang problema, isang butas ang napili nila. Sa puntong ito, kailangan nila magtagisan ang lakas. Ang mananalo, siya ang magmamay-ari ng lungga. Sa huli, ang mas malaking fiddler crab ang nagwagi. Pabagsik man tignan ang mga crab dahil sa kanilang sipit, nag-iiba ang sitwasyon kapag malakas ang kanilang kaaway. Sa isang suntok, kayang patumbahin ng mantis shrimp ang isang crab. Ayaw ng mantis shrimp may ibang hayop na lalapit sa kanyang tirahan. Ang kanyang panununtok, parte ng kanyang depensa. Hindi lang agawa ng teritoryo ang dahilan ng away sa wild. Kapag gutom, lumalabas ang mga weaver ants para maghanap ng mabibiktima. Hanggang sa isa sa kanila ang may nahuling uod. Pagtutulungan nila ito hanggang sa maubos. Sa dami ng langgam, walang kawala ang sino mang mabibig. Nang mabulabog ang lungga na maantik, na nilikas ng worker ants ang mga itlog ng kanilang colony. At na maglaglagan ang mga hantik sa basket ni Serio, kanya-kanyang bit-bit na ng itlog ang mga insekto. Pero wala silang laban. Dahil pagkatapos makalikom ng daan-daang mga itlog sa basket, susunugin na ito ni Serio para paalisin ang mga hantik. Sinasala ito ng kanyang asawa para mahiwalay ang mga itlog at mga hantik. Para mas makarami, nag-ikot pa si Serio sa ibang puno. Mas maraming itlog, mas malaki ang kita. 50% ng katawan ng isang hantik ay sagana sa protina. Kaya naman, ganoon na lang ang pagtangkilik ng marami dito bilang pagkain. Uy, parang buba, oh. Pagkagat mo, buputok-putok sa loob. Sinasabing isa ito sa pinakamasustansyang insekto na maaring kainin. It has this creamy
milky substance na nandun sa loob ng pupa. Pero itong mga langgam naman na ito, minsan kinakain din nila ito, no? Meron daw siyang lemony taste. Kuman nga natin. Asim. Lasang ano? Lasang lemon. Sa bawat pagkagat ng hantik, tinutusok nito ang kalaban gamit ang kanyang mandibles o pares na pangkagat sa bibig. Titignan natin yung loob nito. Usually, ang mga ginagawa ng mga nag-hunt nito is talagang sinusundot nila. Pero tayo, bubuksan lang natin yung ibang parte na ito para malaman kung anong stage na ng mga eggs meron sila dito. Yung kalang ano. Oh, yan, oh, tama, oh. Woohoo! That's the right type of Ow! Ooh! Ah! Ooh! Ooh! Ah! Sakit! Grabe! Mas agresibo daw. Mas agresibo daw yung mga langgam pagka ganyang stage ng ano. Di mo, amoy crudo or kerosene yung sinespray nilang formic acid. I'm not numb but probably makapal yung kalyo ko dito kaya hindi masakit. Sobrang diin nilang kagat nila tapos yung puwet nila, yung abdomen nila, ididikit nila doon kung saan sila nakakreate ng break sa skin mo. Naglalabas sila ng formic acid o asido na nagdudulot ng mahapding pakiramdam sa balat. Yung mga langgam nito kahit malilit sila, grabe kong matake, oh. This weaver ants, itong hantik na ito, kayang-kaya nilang i-defend yung kanilang pugad. Sa halagang 50 pesos kada baso ng mga itlog ng hantik, may pagkain na ang pamilya ni Sergio ngayong araw. Kasi binibenta po namin para may pambili rin po kami ng para sa bahay namin yung bigas. Bukod sa pagiging kabuhayan ng ilang residente, malaki rin ang papel ng mga hantik sa kalikasan. Sa ibang bansa, ginagamit nila itong hantik para pang-prevent ng mga pag-invade ng mga fungus, mga pesting insekto dahil natural na predator ng mga insekto na yun na pest itong weaver ants na yan. Tulad na lang ng tipaklong na ito na kilalang umuubos ng dahon ng tanim. Nagpapakiramdaman pa ang tipaklong at mga hantik. Maya-maya pa, sinimulan na nilang antakin ito. Sustainable man ang pagkain sa insekto tulad ng mga hantik. May pangamba na rin ang tulad ni Sergio nang mapansin na kumakaunti na lang ang bilang nito. Kumaunti na po. Kasi po yung mga kahoy-kahoy po na parang napuputol na po sila. Parang kumakaunti na po yung napagbabahayan nilang mga kahoy-kahoy po. Hindi iwasan man ang mga hantik dahil sa kanilang kinakatakutang kagat. Mahalagang makita ang kanilang mundo nang malaman na may mahalaga silang papel hindi lang sa kalikasan, hindi pati sa mga residente na sa kanila umaasa ng kabuhayan. Walang aatrasan para sa kalikasan. Ako si Doc Nielsen Donato. Doc Fred Stresho, Born to be Wild.